So sa araw na to, tayo ay merong espesyal na sasabihin sa lahat. Gusto kong i-take ang opportunity. Hello mga friends! It's me again, Rudy, and welcome po sa aking channel. So sa araw na to, tayo ay merong espesyal na sasabihin sa lahat. Gusto kong i-take ang opportunity na to na magpasalamat sa inyong lahat sa panonood at sa pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kahit na hindi ko talaga pinagplanuhan at all yung pagpasok ko sa YouTube world, sa pag-vlog. Though nag-vlog talaga ako ng pang-personal ko lang for memories, pero yung mag-upload talaga sa YouTube, sa platform na to is hindi ko talaga siya pinagplanuhan at all lang. Parang kung makikita nyo yung first vlog ko, as in biglaan lang talaga yon. Tapos yung boyfriend ko lang din yung nag-edit, and doon na nga nagsimula ang lahat, at mga iba't ibang video na nga ang nakita niyo sa channel ko. So may cooking, ganyan, merong mga kung ano-ano lang, mga kahit ano, yung kahit mga chismis sa industry, makikita niyo sa channel ko. And actually, gusto ko magpasalamat sa lahat, sa pamilya ko, sa mga bago kong nakilala sa YouTube, yung mga ibang YouTuber din na nag-help sa akin, nagbibigay ng idea, ng mga tip, ayan, ganyan. So, maraming salamat sa inyo. At saka, yun, gusto ko lang sabihin sa inyong lahat na maraming salamat talaga sa inyong lahat. Alam ko, medyo natagalan kasi hindi ko talaga na-priority. To be honest, hindi talaga ako nakapag-prioritize ng YouTube channel ko dahil sa mga bagay-bagay sa mundo. Pero, ayan, ako pa din naman natin. Pero yun nga, siguro kung mas sinipagan ko pa yung pag-take ko ng mga videos, siguro mas mabilis ng kaunti. Pero diba, imagine may 1,000 na tao na nag-subscribe sa aking channel na kahit pa paano naging interesado sa mga video ko. Maraming salamat talaga kasi hindi ko talaga in-expect at all. Yung una, ang goal ko lang talaga is mag-upload lang ng mga video na kung ano lang maisip ko, tapos hanggang sa nagtuloy-tuloy na, finish ko na siya. So, yun. Mahaba-haba pa yung journey ko bilang bagong YouTuber, pero, ayun, nagpapasalamat pa din ako kasi ito na, may 1,000 subscribers na tayo! Expect more tutorial videos from me. So, ang pinaka-latest video ko nga ay yung The ScarTech app. So, sana napanood nyo yun, and sana may natulungan ako. So yun, ang bottom line lang sa video na to ay magpapasalamat ako sa inyong lahat. From the bottom of Rudy's heart, maraming salamat sa inyo. So nasa pandemic pa din tayo, kaya huwag niyong kalimutan ang alcohol, mag-face shield, mag-wear ng mask, at i-observe ang social distancing para malayo tayo dyan sa COVID-19 na yan. Sama-sama tayo, magkaisa tayo para yung Christmas natin ay talagang mas masaya, diba? Sana talaga lumabas na yung daldal. Pero guys, let's keep safe, let's stay safe and healthy. That's it for today. Thank you guys. Bye!